Classmates, gusto mo ba matutunan yung secret kung paano malalaman kung may remainder o wala yung dalawang numbers kahit hindi mo pa dinidivide? Pues, saktong-sakto yung video na ito para sa'yo. I'm your classmate pala, Mykene, and this time pag-usapan natin yung divisibility rules of 3, 6, and 9. By the way, may video pala tayo about divisibility rules of 2, 5, and 10, so make sure to check it out first. Isa palang paalala, ang mag-subscribe ay makaka-100 sa quiz. Tadadadang! At ang mag-skip naman ng ads ay matatambakan ng school projects. Ready ka na? Tara, perfectin natin yung quiz mo. Before we start, intindihin muna natin yung ibig sabihin ng word na divisible. Pag nag-divide ka, tapos yung ending niya ay 0 or walang remainder, ibig sabihin, divisible yan. Pero pag nag-divide ka, tapos may remainder tulad nito, ibig sabihin, not divisible na. So tandaan, divisible pag nag-divide ka, tapos walang remainder. At not divisible naman pag dinivide mo, tapos merong remainder. So, handa ka na ba na isang tingin lang tapos alam mo na kung may remainder o wala? Tara, proceed tayo. Simulan natin sa divisibility by 3. A number is divisible by 3 if the sum of all the digits is 3, 6, or 9. Tingnan natin itong mga examples na to. Kung meron tayong 2,511, ay i-add lang natin yung lahat ng digits niya. 2 plus 5 plus 1 plus 1. Pag inad natin lahat yan, ang makukuha natin ay 9. Since 9 yung sum niya at included dito yung 9, ibig sabihin ang 2,511 ay divisible by 3. Next, we have 71,283. So again, i-add lang natin lahat ng digits. 7 plus 1 plus 2 plus 8 plus 3 equals 21, correct? Now, kung mapapansin nyo, yung 21 ay hindi kasama dun sa 3, 6, or 9. Pero hindi pa dyan yan nagtatapos. Yung 21, pwede pa natin yan ulit i-add. So, 2 plus 1, which will give us 3. May napapansin ka ba dito sa 3? Yes, kasama na siya dun sa sum na 3, 6, or 9. Ibig sabihin, yung 71,283 ay divisible by 3. Testingin naman natin sa 405,320. Again, i-add lang natin lahat ng digits. So 4 plus 0 plus 5 plus 3 plus 2 plus 0 equals 14, tama. At katulad nung 21 kanina, pwede rin nating i-add yung digits ng 14. So magiging 1 plus 4 equals 5. Ngayon, yung 5 ba ay kasama dun sa sum of all the digits na 3, 6, at 9? Diba hindi? Hindi divisible by 3 yung 405,320. O diba, ang dali. Proceed tayo sa divisibility by 6. A number is divisible by 6 kung divisible siya sa 2 at divisible siya sa 3. So kung kunyari divisible lang by 2 pero hindi divisible by 3, hindi siya divisible by 6. At ganun din, kung kunyari divisible naman by 3 pero hindi divisible by 2, hindi rin divisible by 6. So dapat ma-meet niya pareho. Divisible na sa 2, divisible pa sa 3. Ngayon, kung napanood mo yung video natin dati about divisibility by 2, alam mo na dapat na yung last digit nito ay 0, 2, 4, 6, at 8. At parang yung ginawa natin kanina, ang isang number ay divisible by 3 kung ang sum ng lahat ng digits nito ay 3, 6, or 9. So, testingin natin sa mga examples natin. Una, we have 5,137. So, check natin. Divisible ba siya by 2? Nag-e-end ito sa 7. Hindi siya divisible sa 2.
Kailangan pa ba nating i-check kung divisible siya sa 3? Hindi na kailangan. So kahit hindi natin alam kung anong sagot dito, right away, hindi na ito divisible by 6. So next, proceed tayo sa 21,014. Again, check natin kung divisible siya by 2. Ang last digit nito ay 4. Ayun yung 4, oh. Divisible itong number na ito by 2. Ngayon, let us check kung divisible din siya by 3. So add natin lahat ng digits. 2 plus 1 plus 0 plus 1 plus 4 equals? Tama, 8. Nako, parang hindi yata kasama yung 8 dito. Hindi siya divisible by 3. Since yung 21,014 ay divisible lang by 2, pero hindi divisible by 3, ibig sabihin, hindi rin siya divisible by 6. Gets ba? O sige, isa pa ha. We have 656,328. So check muna natin kung divisible by 2. Ang last digit ay 8. Ayun siya, oh. So ito ay divisible sa 2. Paano naman sa 3? So add natin lahat ng digits. 6 plus 5 plus 6 plus 3 plus 2 plus 8 equals? Tama, 30. At hindi pa yan dyan nagtatapos ha. Pwede pa ulit natin itong i-add. So 3 plus 0 will give us 3. Ayun! Kasama siya dito. So ibig sabihin, divisible din itong number na ito by 3. At dahil divisible siya sa parehong 2 at 3, ibig sabihin yung 656,328 ay divisible sa 6. Tingnan naman natin yung divisibility by 9. A number is divisible by 9 if the sum of all the digits is 9. Diba? Sobrang simple. Mas madali pa kaysa dun sa divisibility by 3. So let us look at all these examples. Una, we have 1,035. So same, i-add lang natin lahat ng digits. 1 plus 0 plus 3 plus 5 is 9. Divisible ito by 9. Next, we have 83,484. Alam na ba kung anong unang dapat gawin? Tama, i-add lahat ng digits. So 8 plus 3 plus 4 plus 8 plus 4 will give us 27. At we can add it again. So 2 plus 7 will give us 9. Divisible din ito by 9. Paano naman yung 217,624? Tara, check natin. So add natin lahat ng digits niya. 2 plus 1 plus 7 plus 6 plus 2 plus 4 equals 22. At pag in-add ulit to, magiging 2 plus 2, di ba? So that is 4. Hindi siya divisible by 9. Try it! Put a check if the number on the left is divisible by the numbers on top. Put a cross if not. First question is 306. Go! Tara, sagutan natin. So yung 306, pag inad yan, di ba, that's 3 plus 0 plus 6 equals 9. Divisible ito by 3. At kung titingnan yung last digit, divisible din ito by 6. How about 9? Aba, oo, syempre naman, kasi nga, di ba, 9 yung sum? So, next, we have 1,011. Ready? Pag inad natin yung digits niyan, ang kakalabasan ay 3. So, since 3, divisible siya dito. How about by 6? Divisible siya by 3. Pero dahil nag-end ito sa 1, hindi siya divisible by 2. Hindi rin divisible by 6. How about 9?
Tandaan, yung sum ng lahat ng digits ay 3. So, ito ay x din. Tama. Next, we have 42,350. Ready ka na? Okay. Add natin yung lahat ng digits ng 42,350. So, 4 plus 2 plus 3 plus 5 plus 0 equals 14. Yung 14, pwede pang i-add yun. So, 1 plus 4 will give us 5. Ibig sabihin, hindi pwede dito, hindi rin divisible dito, at hindi rin divisible dito. Okay, next. We have 731,205. Go! Okay, add natin ha. 7 plus 3 is 10, plus 1, 11, plus 2, that is 13, at plus 0, 13 pa rin. Tapos plus 5, 18. Pag inad yung 1 at 8, that's 9. So, ibig sabihin, divisible siya sa 3. Pero dahil nag-i-end siya sa 5, hindi siya divisible by 6. Pero, divisible pa rin by 9. Nakuha mo ba lahat? Kung oo, ikaw ay certified na matindi. Sobrang panis, di ba? Marami pa tayong videos about divisibility rules, so make sure to check them out. Till next time! Bye!